iklarita, aram mo, ang saro digdi mga tugang sa sabi ninda, sa endang clarification, o ito So binakalda at tabi na kuryente ngo niya na bulan, ang kantidad po 47,576,588 kilowatt amounting to 436,385,620. We are only able to bill 34,262 380 kilowatt per hour. Mantang ang system loss databi 13,314,207 which is already equivalent to 122,121,594 pesos. Susog po sa endang update sa tuya ng mga konsumidores. Pangyayari sa mga baka. Okay? O sandali lang ta. Bata may meeting ini si Sir Leslie. Kapos tabi kang Apex. Sir Leslie, magandang umaga ho. Good morning, Sir Henry, at mga listeners and viewers po ninyo. No worries po, medyo matagal-tagal pa naman yung meeting natin. Okay. Ito. Sir, kasi binabasa ko meron kasi kayong na-post sa Facebook ninyo, itong tungkol sa clarification on the increase of power rate for June 2021. Okay. Pwede po kayo na mismo pang magbigay ng mga main point na gusto po ninyong i-clarify sa ating mga member consumers for both residential and industrial consumer po, Sir Leslie? Yes, Sir Andy, at we are sincerely thanking po DCGB at ang inyong program para makapagdagdag linaw sa usapin na ito. At kanina po pinakikinggan ko ang inyong panayam sa tagapanguna po ng Albay Chamber of Commerce. Actually, na-raise na ng inyong ini-interview kanina ang mga pangunahing paglilinaw kaugnay dito sa kontrobersya ng power rate increase. At to onset, Sir Henry, i-clarify natin once and for all sa mga customers, listeners, and viewers po ng inyong program. Ang nag-cause at trigger ng power rate increase natin for the month of June 2021 is not APEC. We don't have the power and capacity to increase the rates, lalo na ng generation cost. Ang nagtaas po ng halaga ng supply na kuryente na binibili natin sa merkado are the private power generators and suppliers, belonging to the wholesale electricity spot market. Okay. Kasi po sa atin sa Albay, 40 to 50% of our additional supply of power pina-purchase po natin sa USM. Wala naman tayong ibang kabilateral katulad ng San Miguel Energy Corporation, hanggang 50% lang kasi silang inalaw na mag-supply po sa atin. So we are vulnerable, exposed, and dependent to purchase power sa USM. Now the problem is, because of the deregulation and liberalization ng utility industry through the EPIRA law, to borrow the words ng isang kilalang kolumnista ng isang national daily, ang sabi nga niya, because of this existing policy ng batas natin, we are at the mercy of the power suppliers and generators in determining the price of electricity. So, ang lagi nga nilang binagawang batayan, katulad po ngayong rate natin ng June 2021 is the law of supply and demand. So, kulang daw ang supply ng kuryente, hindi lang sa Albay, but sa buong Luzon grid. So, at tapos mataas ang demand nitong Mayo-Hunyo. So, ergo, tataas daw po ang rates nila. Kaya nga po, kung ang ating mga listeners and viewers po at customers namin ay sinubaybayan ang mga mahahalagang balita mula early week of June, as early as June 5, ang Department of Energy, at inulit yan ng June 12, nagpahayag na po sila na ang sabi po ng susing ahensya to, ng pamahalaan, let us embrace ourselves for a significant power rate hike this month of June, especially those na mga distribution utility like APEC, Meralco, and many others, and including electric cooperatives na bumibili ng supply sa USM, mataas talaga ang itatakda nilang presyo.
So, I see. hindi ho APEC ang nagtaas ng rate. Wala hong ibang gumalaw sa power bill ninyo liban sa generation cost. Pero, Sir Henry, pag gumalaw kasi ang generation cost, maaaring gumalaw din ang systems loss eh. Alam That's nyo, it. That's to be it. frank, Sir Henry, Oo. hindi kami happy sa rate increase eh. Kasi maaapektuhan po ang ating collection efficiency. Wala pa ho yung power rate increase na yan. Sinabi nyo na nga po kanina, yung mga datos, hindi na nga nagbabayad ang karamihan ng ating customer accounts. No? Legitimate or otherwise. When I say legitimate, talagang dahil sa nahihirapan sila because of the severe economic impact ng pandemic. Yung otherwise naman po, ito yung talagang ayaw magbayad, nagnanakaw pa at nandadaya sa kuryente. So, yan yung isang naging attribute kaya lumalaki yung power bill din po natin. Opo, okay. Sir Leslie, kahapon ho, kausap ko si Congressman Garbin. You mentioned a while ago itong sinasabi niyong supply agreement and then WISM. Papa. May tinatanong siya, ang gusto niya daw malaman, I don't know kung nakaabot na sa inyo to, kung tama ba yung pagkarinig ko sa inyo, wala kayong ibang supplier, wala kayong supply agreement sa ibang power generator. Bilateral. Bilateral agreement. Kundi sa WISM lang kayo kumukuha ng supply? Hindi ganito. Pangunahin, ang meron tayong contracted party na meron tayong power sales agreement is with San Miguel Energy Corporation. Yes. Kaya lang, dahil related company siya ng APEC, so prohibited by law na 100% supply. So, there was a time daw po, mga 2010 or 2011 or prior to that, meron tayong mga ibang independent power producer na bibilhan natin ng additional supply labas sa WESM. Yung APRI po yata, yung Aboitiz. Pero hindi ko lang ho alam bakit na-discontinue ng ALECO yung bilateral relation na yan. Kaya nga po, Sir Henry, kami rin nalulungkot kami dito. Bakit? Last year pa po kami nagpanukala sa Department of Energy na kung pwede, pahintulutan tayo for an emergency power supply agreement with SMEC. Makabadagdag ng at least 40 megawatt supply from the period of December 26, 2020 to December 25, 2021. Nandiyan po sa statement na binabasa nyo yan. Nakanabasa ko kanina. Nakalulungkot, Sir Henry, medical treatment kami because of COVID pneumonia noon. Kaya nalaman ko na lang po ito nitong Lunes. Nung palang May 27 lamang, dinis-approve. Hindi inalaw yung request ng APEC for this emergency power sales agreement. Di sana na-mitigate po natin. So ibig sabihin no, Sir Leslie, wala tayong ibang choice. Tama ba? Please correct me if I'm wrong. Yes, sir. Wala tayong ibang choice kung di talagang doon lang sa wholesale electricity. You hit the nail right, Sir Henry. So, apart from walang other option na pwedeng kumuha tayo sa ibang power generators? May option po. Matagal na po kami nagpapanukala. Kaya yung makikita nyo sa second paragraph ng statement. As of now po, wala tayong makukuha ng back kasi wala tayong bilateral agreement. Tama ba? Na-disapprove? Itong proposal namin, emergency power sales agreement. Yung kasunod na paragraph po ng statement, tignan nyo po. Matagal na kaming nagpapanukala at ito yung panawagan namin na sana ma-fast track, ma-consider, i-allow na tayong mag-bidding. A competitive selection process para sa ganon, yung matagal na naming proposal for an additional 100 megawatt power supply for captive customers for the province of Abay. Para sa ganun, mag-open tayo ng bid. May mga ibang IPP, independent power producers, na pwedeng mag-supply. Na reliable, capable, and could provide reasonable price of electricity na mabibili po natin na stable. I see. Okay. So tama ba, Sir Leslie, na sa ngayon, tama ba ang pagkakuha ko? Parang as of now, kasi hindi nga tayo pwedeng makakuha pa sa iba, parang tama ba na hostage tayo sa ganitong sitwasyon? Ang term namin, vulnerable, exposed, and dependent. Anong term, sir? Vulnerable? Ano pong term ninyo? Vulnerable. Exposed, kasi bakit po vulnerable and exposed? Ang problema sa WESM po, walang pinag-aiba sa presyo ng mga commodity
That's sa it. palengke, Sir Henry. Opo, yun Kasi nga po. electricity is a commodity din. Correct. Hindi natin control ang pagtatakda ng presyo ng merkado. Yes. Last year, maganda, Sir Henry. Pababa ang power rate natin. In fact, kung masusubaybayan po ng mga ating consumers, nagpo-post naman po tayo ng information ng last April, May pagtaas na po. Kaya lang, hindi natin nadama dahil na maliit na porsyento lang po. Parang a few centavos, ganyan. So, hindi feel back. Okay, Tapos, so ang nakikita po ninyo, tama ba, ang parang solusyon dito para naman maibsan ang posibleng increases in the future o posibleng bumaba din sa mga susunod na araw, yung magkaroon tayo ng bidding para sa posibleng supplier natin, kung ma-approve. Kaya lang hindi kayo napapahintulutan po. Ito lang, May 27, nireject ng Department of Energy yung request namin. Bakit kaya? Ano po ang concern? Ano ang rason kung bakit gano'n ang sitwasyon? Well, probably they still want to continue the remaining setup. Or rather, ito namang isang banda, itong matagal na proseso ng competitive selection process, gusto nila, doon na lang idaan. Talagang matagal po ito. Henry, alam nyo naman ang mga proseso, hindi lang sa kuryente, maging sa mga normal na transaction sa pamahalaan. Kita nyo na lang ngayon, di ba? Mismong ang DOE, NGCP, at iba pang industry players, including the power generators and suppliers, nagtuturaan ng sisi. Bakit county ang supply ng kuryente sa buong Luzon na nag-trigger nitong mataas na power rate increase. So, pag dito, talagang wala rin ho kaming magagawa hanggat hindi tayo inaaprubahan, hanggat hindi umuusad itong ating kahilingan na mag-open na tayo ng bids through a CSP, competitive selection process. Yung strategic solution natin dito sa Albay, hindi pa natin ma-attain. Pero dapat tandaan din natin, Sir Henry, itong issue ng power rate increase sa mga generators and suppliers, ang makapaglulutas po nito, hindi ang mga distribution utility like APIC or Meralco at mga electric cooperative. Ang makakapagsolusyon po dyan ay ang national government. Kasi sila po ang dapat na nagre-regulate ng anumang mga excessive power rate increases. At pag hindi nila na-resolve together, ng mga suppliers ng electricity natin sa buong Pilipinas, particular din sa Luzon, itong problema ng kakulangan. Ang alam ko po nitong mga nakarang araw at suggestion ko rin po sana sa ating pong mga listeners and viewers, pag nakikinig o nanonood po tayo ng balita, huwag lang yung entertainment or sports section. Tignan natin yung pinaka-current at contemporary news. Dahil as early as first week of June, winarningan na tayo at nitong mga nakarang araw, yellow or red alert pa rin po daw tayo sa supply. So, ang collective prayer natin po lahat, Sir Henry, sana nitong mga succeeding months, bumaba na yung power rate increases. Or affordable man lang. Opo. Medyo yata di ba? Medyo iba na ang panahon ngayon pa. Medyo malamig-lamig na ng kaunti, may umuulan na, iba ka magkaroon ng dagdag ng kuryente na mapoproduce na ibibigay ng WSM. Pero do we expect po the same problem in the future? Pag hindi pa kayo napagbigyan, Sir Leslie, sa gusto po ninyo, sa hiling ninyo, na magkaroon tayo ng bidding for for an alternative power supplier po sa APEC? Kasi hindi natin again control ang galaw ng merkado ng mga suppliers ng pagtatakda ng presyo. Kesa sana meron tayong ka-bilateral, meron tayong kakontrata na iisa yung presyong pinag-uusapan natin. Yes. Unlike sa WSM, vulnerable yan tataas, bababa. Buti sana kung palaging pababa. Fluid. Very fluid ang prices. Talaga kasi karamihan ng mga suppliers natin din po ay traditional ang production niyan. Ibig sabihin nakadependent sa foreign exchange, law of supply and demand, mga ganun pong mga arguments nila. Opo, okay. Sir Leslie, yun lang po ang gusto kong maklarify ngayon and thank you so much for your time po sa DCGB.
And gusto ko lang maiparating din sa ating mga consumers para malinawan din ang sitwasyon sa ngayon. Okay, now, kung hindi sir kaya, so, ano bang tawag dito? Kung last point na lang po, medyo tumaas, di ba, yung price ng mga electric bills. Ano? Dapat ba talagang buo ang pagbayad o do you have may scheme ho ba kayo na pwedeng ngayang 2 gigs, 3 gigs in case na talagang malaki yung babayaran ng residential or industrial consumer ninyo? Maigi nga po sana kung parang palengke tayo, pwedeng tawaran, no? Ganito po, una, reminder din po sa mga marami naman po since Monday ho. Actually, marami talagang complaint eh. Sir, nire-review namin yung mga bill nila. Ang hindi napapansin po kasi ng maraming consumers, ang napansin nila yung power rate increase sa generation cost. Pero hindi nila namalayan yung increase din ng paggamit nila ng kuryente, yung consumption. So ibabangga niyo po yon para makita ninyo kung talagang you suspect na hindi yata tama itong babayaran ko. Tignan nyo rin po yung, baka nagkaroon din kayo ng increase ng consumption. Ngayon, doon sa tinataw na generation rate natin, again, wala na rin ho tayong magagawa dyan. Kasi tinakda na yan ng mga suppliers. At gayon din po, kaya nga ang request din natin, kung talagang gusto nating hindi rin tumaas yung power bill po natin, tingin ko naman, ginagawa na po ng marami sa atin ito. Ano po, in fairness sa mga consumers natin, both residential and industrial or commercial. Matagal naman tayo nagtitipid. So, given the situation, wala po kaming ibang mabibigyan na friendly advice at ganun din ang sinasabi ng ibang distribution, utility, and cooperatives. Extra effort na naman po tayo to minimize unnecessary use of electricity. At pinakamaganda po dito, Sir Henry, tulong-tulong tayo. Mapababa natin yung systems loss. Kasi dumadagdag yan sa laki ng bill natin eh. Umaraw, bumagyo, may power rate increase or wala, yung systems loss, dire-diretso yan eh. Tayo ang dagdag na nagbabayad sa mga konsumidores natin na hindi tumutupad sa kanilang obligasyon na bayaran ng kanilang pagkakautang. And at the same time, masugpo natin itong malawakan at talamak na pagnanakaw at pandaraya sa kuryente. Imagine mo, Sir Henry, noon lang April or March before kami ma-confine, ang alam kong iniulat namin sa inyong programa through Mampat at saka sa iba pang mga media networks and even in social media. At that time, ang non-technical systems loss natin sa filterage lang, umabot na ng 62 million. So, pag hindi natin pagtutulong-tulungan po ito, talagang we will continue having this problem. No? At again, inuulit ko po sa ating consumers, alam ko mahirap itong panibagong dagok ng mataas na rate increase dito sa atin ngayong buwan na ito. So, kung may kapasidad pong magbayad, magpatuloy po tayong magbayad. At yung sinasabi niyo po, Sir Henry, kung may scheme po ba, pwedeng paumanin po, gustuhin po man ng APEC. Sa karanasan kasi natin, Sir Henry, kung matatandaan niyo po, last year pa, nagbigay na tayo ng iba't ibang schemes. Amnesty program, with COVID-19, in-stretch natin ng 6 months yung payment ng arrears and cumulative bill of March to May. Winave namin ng surcharge para lang makatulong sa mga consumers na little by little, ma-settle nila yung obligation. Nag-promissory note pa tayo. But sad to say, Henry, karamihan po or majority lang pumaloob sa mga ganong schemes, hindi naman tumupad sa usapan. Ayun. So, paumanino, hindi na rin namin mabear, abunuhan. Kasi po, Sir Henry, pag itong mga sinupply at distribute natin kuryente, katulad ng binasa nyo kaninang datos, inabunuhan na natin yan in advance na nating bayaran sa supplier. Ang problema, katulad ng binanggit nyo sa datos, ang ine-expect po na, at sinabi po nung tagapagsalita kaninang Chamber of Commerce, sinabi na natin na nagbumili tayo ng halaga ng kuryente na 400 million, pero ang nakolekta lang natin at nagbayad lamang ay nasa 200 million. So deficit agad kami. Yeah.
So, Opo. yun ang problema. Yes, opo. Sir Leslie, salamat po. Maraming salamat po sa oras mo po sa DCGB. Salamat din po, Opo. Henry, sa opportunity na ito. Iba yung ingat din po, Sen. Henry, dahil nasa frontline din kayo ng Opo. service sa ating mamamayan. Oo. Mahirap pong magkasakit ng COVID. Yes, yes. So, Oo, totoo keep yan. safe. God bless po sa lahat. Opo, thank you. Mga tugang, Leslie Capos po ang Corporate Communication Head ng APEC. May kinalaman dyan sa paliwanag tungkol dyan. Yun po ang sagot doon sa tanong ni Congressman Garbin kahapon sa ating pong panayam.